Eharana. Let's go! Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Bless ng Eharana. So ako po yung founder ng grupo namin. Kami po pala ay Naghaharana dito sa Bicol Region. Pwede rin po kami sa ibang bansa, pero through online po yung ginagawa namin pag malayo po sa amin. Ang layunin po ng grupo namin is makapagbigay pa po ng kasiyahan sa mga pamilyang malalayo sa kanila. Meron nga po pala kaming mga packages na swak sa budget nyo. And meron po kaming mga ino-offer na discounts lalo na po sa aming mga regular clients. So ang pinakamaganda po sa Eharana ngayon po, marami po kaming in-improve lalo na po yung mga packages namin. Dati po, konti lang yung mga package namin. Ngayon po, mas lalo pa po namin dinamihan. And yung pinakamabenta po ngayon is yung money cake package. So, mahihilahin po sa cake and pag hinila po yun, lalabas po yung pera. Hello po, ako po si Junes. Isa po akong isa sa mga singer po ng Naghaharana. At para po sa akin, blessing po na maging isa sa mga awit nila dahil marami po akong nakikitang mga taong nagiging masaya dahil sa isang simpleng harana namin. Kaya katulad po ng mga OFW na malalayo sa kanilang pong mga mahal sa buhay, dahil po sa Eharana, napaparamdam po nila sa kanila pong mga pamilya na nandyan pa rin sila. Kapag sinusurpresa namin, tapos nag-isend sila ng mga videos, masaya sila. Kaya bilang isang singer po, sobrang blessed po ako dahil nakikita ko po yung mga bagay na to kasi sa mga ordinaryo pong mga gigs and events habang kumakanta po ako, natural lang. Pero dito sa paghaharana namin, nakita ko yung pagmamahal ng mga anak sa magulang, pagmamahal ng isang kapatid sa kanyang kapatid, sobra. Kaya nakaka-touch ng puso, kaya malaking blessing para sa akin. Hi guys! Ako po si Nonoy from Eharana. Bilang singer po, hanggang po sa pakiramdam na sa pamamagitan po ng aking talento, nakakapagpasaya po ako ng iba't ibang uri ng tao. Nakakaramdam po ako ng fulfillment dahil magmula pa man po noon, hindi ko na po ang pagkanta. Yan, grateful po ako kasi napabilang po ako sa miyembro ng Eharana. Na-realize ko po na hindi lang po kami basta singer. We are also touching other people's lives. So, magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Jonathan Dison, member ng Eharana. Ako po ay isang violinist. Once na i-avail nyo po ang romantic package at isa pa ako sa mag-play para sa inyo, kasama ko po yung dalawang singer. Kasama din po nila ako sa mga iba't ibang events, sa mga birthdays, debut, and weddings. Thank you po. See ya. Thank you so much sa lahat po ng sumusuporta sa Eharana. Don't forget to subscribe sa aming YouTube channel, Eharana Official Account. And may Instagram din po kami, Eharana. Meron din po kaming Facebook page, Eharana din po. Thank you so much. Na-reach na po namin ang 17,000 followers. And guys, kung gusto nyo pong magpaharana, don't forget po na mag-inquire na lang sa page namin. Thank you so much. Eharana po. Eharana team, especially to Bless. I want you to know how much I appreciate your excellent service you provided me for 2 years already, for 3 different occasions and 3 different persons. And I'm looking forward for more occasions with you because I think Eharana is a great way of making your someone's occasions more special, especially ako, namayo ako sa Inda. I am living away from my family and it's quite frustrating sa kuya pag nagsa-celebrate sindaning occasions, namayo ako duman. But I could express my love through Eharana
surprises and packages. And you did very well kasi I had 3 transactions with Bless, with Eharana, and I'm a satisfied customer because happy ang sa ko yung mga recipients, happy ang sa ko yung naharanahan, pigharan. The talents of Eharana was so amazing, lalo na ang singer, ang singer, si Mom, Sir, and the guitarist itself, si Bless, and yung violinist. During ang serenade kay Mama, si Mama na super cryula the entire serenade dahil ang romantic ng violin, ng pag-violin. And yeah, sabi nga ni Mama, di niya ma-realize na sa 63 years niya diyo, maharana siya ng araw ka to ka romantic and araw ka to ka bongga with all the money cake, money bouquet, the balloons, and etc. Ang galing-galing. Thank you so much, Eharana. Galing. So, thank you so much, Eharana team, for bringing the happiness sa mama ko during the serenade. And more powers to you guys. Bye-bye! Hi, this is Sheena Quijano Castor, and I'm from New York, USA. First time I watched Eharana was on Facebook, so I sent them a message, and that was one of the best presents my mom received. I got her the special package, which includes 3 songs of your choice, pictures and videos, cakes, balloons, and flowers. And each time I watch the videos, it always makes me cry. So since I became their biggest fan, I also got my dad the same package on his birthday, and I sent Bless a very short notice. Then again, they didn't fail to disappoint me, and very accommodating, and it's such a great feeling. Thank you so much, Eharana, for making my loved ones happy and for making it happen. See you again soon. Bye! Sobrang pasasalamat ko. Tinawan kami ng itong mga ate ko na blessings para sa kuyang birthday. Maraming salamat. Sige po, blow na lang po lang kasi kami. Blow mo na. Yeah!